Easy everyday makeup ba ang hanap nyo? Well, this video is for you. Mabuhay and welcome to my vlog! And to start with, nakapag-skin prep na ako. Naglagay na ako ng cleansing Garnier Micellar for oily skin. And nag-moisturizer na din ako. And primer. Ang primer ko ay Alana. And after that, mamit na ako ng foundation in a shade Sand. LA Girl Pro Matte High Definition Foundation. And ang gagamitin ko while hintay tayong patuyo ng ating foundation ay dalawang eyebrow pencil. Magkikilay muna tayo habang hinintay natin ma-absorb ng ating skin ang ating nilagay na foundation day. And there you go. As usual, mag-start tayong gumawa ng outline from the middle, under, or kung saan nyo gusto mag-start. Pero sa akin, it's easier, lalo na sa mga beginner, to start it with under your brows. Kagaya nung ginawa ko. So, gawa kayo ng outline. Siyempre, hanggang dito lang tayo sa middle or almost 3/4 ng eyebrows. Yung inner corner ay later on na. By the way, I am using Mary Kay eyebrow pencil in a shade Brunette. Okay din ang product na to. And as you can see, pinifill ko na yung ating gitna. Pwede yung ilagay dyan powder or the same pencil din. Depende pa din sa inyo. So, kayo na lang ang mag-adjust kung ano yung gusto nyo, kung ano yung product na meron kayo. And, i-sure natin na ang ating kilay ay hindi masyadong mahaba at hindi masyadong malaki at depende sa ating kilay shape. Huwag nating babago-baguhin ng bongga. And next is, ginamit ko na ang other pencil. Ang Nichido eyebrow pencil in a shade Hazelnut. Ito yung quality product na murang-mura lang. Tapos, yun nga, sa mga beginner, maganda talaga na gumamit ng mga pencil. Mas mabilis kang matututo. And as you can see, nag-blend din ako from front. Gusto ko kasi mas lighter shade talaga yung front para hindi magmukhang linta. Linta talaga, mga ka-amazing. And iba-brush din natin with the use of this spoolie. Ito ay sa isang product dati na naubos na. I think it's hindi ko natanda. Sorry naman. And I make sukat-sukat na para naman hindi masyadong mahaba. Kagaya ng sinabi ko hanggang sintido. Oh my God. And there you go. Natapos ko na both left and right. So, using this concealer brush, flat brush, lilinisin natin yung messy part kung meron ng mga fallout dyan dahil nag-blend-blend tayo. Dahil ang gusto nating ma-achieve is yung ating ombre effect. So, with the use of my finger, tap motion lang para naman ma-blend natin yung ating concealer. And of course, very useful talaga ang tapping motion para yung ating product ay hindi kumalat mag-deposit. Pero kung hindi kayo komportable, pwede naman ang gamitin natin ay sponge. So, same thing na ginawa ko sa kabilang eyebrows. And eto tayo. Welcome to Wax Up Brow. Ito ay nabili ko sa online, sa Shopee. And meron din akong wand. Binaluktot ko siya ng very light para mas madali yung pagkuha ng product at mas easier din na i-apply at i-brush sa ating eyebrows. Shoutout sa mga nagpupukpuk dyan.
And there you go. Iba-brush up natin ang ating 32 pieces eyebrows. Bilang na bilang. Alam nyo, ang maganda dito sa wax up na to, sa brow soap or ano man meron kayo dyan, kung gusto nyo makuha yung bushy effect na usong-uso ngayon, maganda siya kasi talagang ma-enhance at mas maganda yung feather lines ng ating mga eyebrows. Hindi ako pinagpala ng medyo mala-Andrea brillantes na eyebrows. Kaya, ayan, konti lang yung binabrush ko. Pero sa inyong mga pinagpala sa kilay ay bagay na bagay to. Kahit hindi na kayo maglagay ng pencil or eyebrow powder or kung ano man yung eyebrow product. Ito ay sapat na. Diba? And I think okay na yung aking foundation. So, gagamit na tayo ng pressed powder. At hindi ako gumagamit ng loose powder sa pagsiset this time kasi kapag medyo nag-oily na ako, magba-blotting paper na ako and yung Johnson's baby powder na yung ginagamit kong pang retouch. And as you can see, using this beauty blender nabili ko sa Sephora na medyo damp. Ang gamit ko dyan is Maybelline Fit Me Matte Poreless in a shade True Beige. Maganda din to kasi for normal to oily skin siya. Kaya okay lang. Naglalast din naman siya, kaya lang depende sa humid nung pupuntahan mo. Minsan kasi masyadong mainit. Pero yun, iba nga yung humid dito sa Pilipinas, kaya yun, galingan na lang natin. So, ayan. As you can see, medyo flawless na ang iyong tita. Kasama ang eye bag na namana namin sa aming mga minuno. Charot. So, ayun nga. Comment nyo nga dyan kung alam nyo kung paano gagawin dito sa eye bag na to. Natutulog naman ako. And there you go. Iba-brush up ulit natin ang ating eyebrows using this wand. At meron niyang brow soap. Medyo nalagyan kasi ng konting powder yung aking kilay. So, kailangan nating i-retouch using this brush again. Don't forget to subscribe mga ka-amazing. Kung gusto nyo ng mga ganitong video, I will try to do my best. At eto na tayo sa ating paglalagay ng eyeshadow and everything. I am using these two products, yung Colourette Colourtint in the shade TATI and yung ating Coloursnap na Dewy Multi-Stain. Same brand sila, Colourette. And titingnan lang natin din kung ano yung difference nilang dalawa kapag in-apply na. And while I am shaking this product para ayan ang key to success i-shake natin para ma-mix yung formula sa loob. And there you go, maglalagay na tayo sa ating mata. Ang tagal hintay talaga. Ayan, konti lang yun nilagay ko. And using, again, my fingertip, ay binblend ko siya. You know what, mga ka-amazing, this product is so easy to blend. At quality siya para sa akin, in my own experience. Itong Colourette. Nakaka-proud din kasi Filipino product ito. And of course, quality din. $299 nga pala yan. And there you go. Maglalagay din ako sa aking cheeks. Ilang dot ba yun? 1, 2, 3, 4, 5 dot. And blend natin. Blending is the key to success. Ang dali-dali niyang i-blend. Unlike other cream na mga blush, kailangan minsan masyado silang malagkit, minsan
mahirap i-blend, stuck agad siya, natutuyo ka agad. Ito, hindi. You can manage blending at nag-e-enjoy ka habang nagme-makeup. And there you go, nakita nyo naman, medyo parang nakainom na ako dyan. Blush talaga, blush drunk. Uso yan eh. And there you go, kung medyo naparami at gusto nyong medyo i-lighten lang, pwede nyo naman patungan ng powder. Pero ako, nilagyan ko siya ng powder para maset yung ating nilagay. O, diba? Kita nyo? Medyo fresh na. Hindi kagaya kanina, haggard, charot. Yan, TATI ang aking ginamit na shade sa Colourtint natin. And dito naman na tayo sa Coloursnap in the shade Bloom. Ito pala is dewy multi-stain. So, medyo kung gusto nyo na medyo Korean style talaga na dewy effect. Shining, shimmering, splendid. Ito naman yung gagamitin natin. And with the same technique na ginawa ko sa kabilang piece niya, ganun din ginawa ko. Sinet ko din siya ng very light lang kasi nga dewy effect na siya. And one shade lang ang gagamitin ko, etong TATI sa aking lips. Ng very quick, easy in using my finger again. The smallest finger, the little finger, the pinky. Ang dami na sinabi. Ayan, there you go mga ka-amazing. Lapad-lapad ng pagmumukha ko dyan. Pero okay lang, ganyan talagang buhay. And no rules naman. Bahala na kayo. Kami mga makeup artists ay may kanya-kanyang technique and rules. And disclaimer lang, ito ay aking sarili kong rules. Kung pare-pareho tayo, edi wow! Oh, as you can see, okay na. This is my everyday look. Kung papasok kayo sa office, pwede na yan, simple lang. Kung may lakad kayo, may event na pupuntahan. Of course, siyempre, araw. Siyempre. Sabi ko nga, easy, everyday makeup look. And using this, para naman medyo sumigla ang aking matamlay na mata, na 52 pieces eyelashes. Kinarlash ko na yan. There you go. Medyo akala mo naman may iniipit eh. Pero meron naman yan. Kaya mag-alala. So, count lang kayo ng 10 seconds. And be careful sa pagka-curlash ng ating pilig mata. And after the curlash, wag yung pagbabalik na rin yun na laging mauuna ang curlash bago ang mascara. And on this part, Maybelline ang gamit ko, yung Hyper Curl, my favorite, kasi waterproof siya. So, na-proof ko naman yan na siya ay waterproof kasi favorite ko na rin siyang gamitin. Ayan, medyo sumigla na ang aking mata. Ako ay muling nabuhay. Charot! Ayan. So, makikita nyo mga ka-amazing yung difference ng ating mata. Nabubuhay siya. Kumbaga, nagkakaroon ng glow ang ating mata. So, ingat-ingat lang sa paglalagay ng mascara kasi baka matamaan yung mata. Eh, hindi nyo na makita ang aking kagandahan. Wow, grabe nagbuhat yung sarili. And, what you can say, pwede nyong ilagay sa comment box the difference between the two. So, the kabila is dewy and the other side is fresh lang. Kung ano man yung suggestion nyo, experience nyo using this kind of product, pwede nyong isuggest. That's all. Thank you!